Saan akong plus para mapusog bahay. Mga kulto sa Misamis Occidental. Isa pa niluto. Isa pa lalalan sama na sila. Hiningi man! Gaano nga ba ito katotoo? Anong kulto nga ba ang tinutukoy at responsable sa mga naglalabasang video online? Uy! Kinsa na gina? May katotohanan ba ito? O sadya nga bang haka-haka ang mga kwento? Yan ang ating pag-uusapan sa video na ito, mga katropa. Pero bago ang lahat, paabutin natin ng 100 likes ang video na ito. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel ko. I-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads ko. Nag-a-upload ako ng 1 hanggang sa 3 videos linggo-linggo. Mag-iwan na rin ng comment, then like and share. At baka ikaw na ang isa sa mapipili na mananalo ng 100 peso load weekly. Ano pa ang hinihintay natin, mga katropa? At simulan na natin. Sa pagsapit ng gabi ay may hindi maipaliwanag na pangyayari ang nagaganap di umano sa Misamis Occidental. Maraming bahay ang kinakatok at kapag binuksan ang pinto ay maaring mapahamak ang mga residenteng magbubukas nito. Kamakailan lang ay nagsilabasan ang mga video sa halos lahat ng platform online, Facebook, YouTube at maging sa TikTok patungkol sa mga nagaganap sa Misamis Occidental. Para mapusog bahay. Isa pa niluto. Isa pa lalalan sama na sila. Hiningi man! Hiningi! Dagan mo! Bagamat hindi malinaw ang makuha ng video ay maririnig naman natin ang mga kumukuha nating mga katropa na maririnig nating natatakot at humihingi ng saklolo sa mga posibleng nakakarinig na kapitbahay o mga otoridad. Dagan! Ay, hirap na tupol! Kasi, hinayon, tingog bakit magsukat ba? Bakit tapon nilang eh? Ay, hirap pa! Unsa man yun sila gabi naman din kayo. Gabi kinanya nagputi sila ba? Gabi na yun sila. Nagsimula ang haka-haka patungkol sa kulto noong March 31 ngayong taon. May nangyaring krimen na kung saan mag-ina ang pinatay ng walang awa. Matapos mailibing ang mag-ina ay sumabog na at kumalat ang patungkol sa di umano'y mga kulto sa kanilang lugar. Pero bago tayo magpatuloy ay ibabahagi ko muna sa inyo ang kahulugan ng kulto. Kung naririnig natin ang salitang kulto, lagi nating naiisip ang pagsamba kay Satanas, paghahandog ng mga hayop o pakikibahagi sa isang makademonyo, kakatuwa at paganong ritual. Ngunit sa katotohanan, ang karamihan ng mga kulto ay mas mukhang inosente. Ang tamang kahulugan ng kulto ay isang grupo ng relihiyon na hindi tinatanggap ang isa o higit pang pangunahing katuruan sa Biblia. Balik tayo sa kwento. Bagamat may hinihinalang 3 kalalakihan na nahuli, ay hindi pa rin kumpirmado ang mga otoridad kung sila nga ba ay miyembro ng isang kulto. Pero sila ay nakuhaan ng mga hinihinalang kagamitan, kagaya na lamang ng anting-anting at mga orasyon na nakaimprenta sa telang puti. Hanggang sa ngayon ay takot na takot pa rin ang mga residente sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari. Narito naman ang ilang halo-halong reaksyon at komento ng mga netizens natin online. Bagamat may mga netizens na nagkukomento na ito raw ay pananakot lamang sa mga tao upang mabawasan ang mga lumalabas sa gabi, mainam na rin sigurong hindi ipagsawalang bahala ang naturang kumakalat na tsismis. Narito naman ang di umano'y anino ng isang kulto na nakuhanan mismo sa CCTV sa naturang lugar.
Ayon sa kwento-kwento, mas dumami ang kulto simula nung mahuli ang 3 hinihinalang sospek. Tinawag nila itong satanism o demonyong grupo ayon sa mga nakakatanda sa lugar. Mga tao din sila, ngunit may paniniwala silang hindi normal, kagaya na lamang ng makapatay sila ng tao kada 1 siglo o kada 100 taon. Ayon din sa kwento, target nila ang mga babae na may edad 40 pababa upang gawing alay sa kanilang ritual. Tatagal ito ng 45 days at nangyayari ito kapag nalalapit na ang mahal na araw. Maging totoo man o hindi ay dapat pa rin tayong mag-ingat at maging mapagmatsyag sa kahit anong oras. Agad namang rumonda ang mga kapulisan matapos dumami ang naaalarma sa kanilang lugar. Makikita rin natin sa video na hinahanap pa rin nila ang mga nagpulasang mga miyembro di umano ng kulto. Grabe, ginukuray na dito. Ang wala suka dito ba? Dahil sa pikas na. Ha? Saka sa ato? Ada pit? Dito pikas dito. Loh. Oh, itu sa pikas na! Bagamat hindi malinaw ang video dahil sa dilim, maririnig naman natin ang kanilang mga reaksyon. Narito naman ang ilang kuha ng video sa nasabing lugar. Tara at panoorin natin. Ha? Saka sa ato? Ada pit? Dito pikas dito. Loh. Oh, itu sa pikas na! Magpahanggang ngayon ay nananatili pa rin itong malaking misteryo sa lugar. Bagamat usap-usapan pa lamang at hindi pa nakukumpirma, ito ay nagdudulot ng pangamba at katatakutan sa mga residente ng lugar. Hanggang sa mga susunod na video mga katropa, at sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento, pindutin ang like button at pakishare na rin kung ito ay inyong nagustuhan. Hit the notification bell upang masubaybayan natin ang mga susunod pang mga kwento. Ganahan ako mo gawas!